Ito yan, nagap na at Minister Orlando Ruiz, ito Lawag City. Ahoy. Ken kasama tayo, dito cast, nga maitad kang kuha na. Ayan. Okay. Okay, anong itatima ko na, Roland, kada ito'y panangabak mo. Dati sir, dati iti usus nga napasama. Sa pinagsakripisyo mo kinibakat ko, katandang matlabungan na. Kami ti napindas nga pagkuhan dito. Anak ko, nagbalinda nga kwa, napagsapulan da, napagtarakan dati pamilyada, nga ang lakas la kanyak nga nairurumayan, ken tiladang nagsisiryak na trabaho. Anong timarik namin tayo, nangabak ka, Roland? Termiti agsangitak matiragsak ko sir yung thank you very much kani